So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. And for today, meron tayong gagawing laptop. Hindi naman siya sira pero um, wala lang siyang sounds pag kinonect ko sa HDMI. Ito, to TV. So, yung sounds niya hindi siya marinig sa TV. So, maririnig niya sa laptop. So, tara, gawin natin guys. So, pakita ko lang guys yung window. Yung TV na pinagkonekan natin is hindi nag-a-appear dito. So, makikita nyo mamaya na madadagdag tong TV natin na which is si Hisense. Yung sounds niya galing na sa monitor. So yung ginawa ko guys, dinownload ko yung chipsets nito. So hindi ko na siya napakita kasi medyo matagal. So pakita ko lang yung dinownload ko. So yan, yung chipset na yan. Okay. So nirun ko yan. So parang kung kulang man siya or hindi siya na install, try nyo i-reinstall yung chipset nyo, and then pagdating natin dito sa sound natin window, makikita nyo na nadagdagan na siya ng Hisense. Kanina wala yan. So etong driver na to, so automatic lalabas to kung ano man TV nyo, lalabas na yan. So yun guys, isipin na yung HDMI nyo yung sira, so try nyo munang i-reinstall yung mga drivers na kailangan ng board natin para mapagana siya ng maayos. So isa na rito yung chipset driver natin. So that's all guys, thank you for watching. Till next video, bye.